Hinabol ko pa nga itong si kuya nga na nagtitinda nga ng ice cream nga dito sa amin, kaso wala na nga ako naabutan nga na paninda niya nga ang ice cream, at talaga sobrang nga ako nalungkot. Kaya naman agad-agad na nga lang ako naganap mga online ko, saan nga ako pwede bumili ng ice cream at hindi dito na lang ako gagawa sa bahay. Pahapon na nga sa mga oras nga na to at nagtatakbo nga ako palabas kasi meron nga ako narinig nga na nagtitinda nga ng ice cream. Noong isang araw pa nga kasi talaga ako naghahanap nga ng mga ice cream nga na tinitinda nga sakali kasi talaga nagkikrave nga ako doon. Kaya talagang excited nga ako pumunta nga dito nga sa nagtitinda nga ng ice cream kasi magulat nga ako ng sobra kasi pagkasabi nga ni kuya ay ubos na nga doon yung paninda niya nga doon na ice cream. Ang natitirang tinda na nga lang daw ni kuya itong yung tinatawag nga na sorbet nga doon sa baw nga ng buko na pinatigas. At para nga hindi nga masayang yung pagtatakbo ko nga pamunta nga dito nga kay kuya, bibili pa nga rin ako nitong tinitinda niya kasi gusto ko nga rin itong matikman. Kahit nga nakabili nga ako nitong tinda nga ni kuya, talaga malungkot pa nga rin ako kasi wala na nga siyang tinda ngayon. Talagang gusto ko nga ang ice cream na tinitinda nga sa kalye. Kaya talaga sobrang ako nalungkot at talaga nagkikrape pa naman nga ako ngayon sa ice cream kasi talaga mainit pa nga rin sa mga oras nga na to at hindi nga umuulan. At habang nakaupo nga ako dito, bigla ko nga naisipan na bakit kaya hindi ako bumili ng ice cream machine at gumawa na nga lang ako dito sa bahay. Kaya nga naghanap nga ako online kung saan nga meron nagtitinda nga ng ice cream machine kahit na second hand ay bibili kung makagawa nga lang ako ng ice cream dito sa bahay. Kaya naman nung nag-usap na nga kami nung nagtitinda nga ng ice cream machine, sinabi ko na nga sa kanya ibibilhin ko na nga yung kanyang ice cream machine doon at ipapakuha ko na nga. At hindi nga rin kinalaunan, maya-maya nga rin dumating na nga rin doon sa sasakyan nga namin at nandito na nga sa loob nga ito yung binili ko nga na ice cream machine na nakita ko nga online at talagang excited na nga ako makita nga ito. Kaya kahit nga umandar pa nga doon sa sasakyan nga namin, talagang pinahinto ko na nga kasi gusto ko na nga makita ngayon na bili ko nga ng ice cream machine sa online. At pagbukas ko nga ng likod nga ng sasakyan nga namin, talagang laking tuwa ko nga kasi sobrang laki pala nito sa personal. Akala ko pa nga talagang maliit nga lang ito. Nabili ko nga na ice cream machine kasi mukha siyang maliit nga sa picture pero malaki pala siya sa personal at hindi lang malaki, talagang mabigat nga din siya. Akala ko pa nga nung una kaya ko nga siyang buhatin nga na mag-isa pero nung tinatry ko na nga buhatin, talagang hindi man lang siya gumagalaw. Kaya talagang sobrang ako kinabahan kasi baka hindi nga maibaba nga dito nga sa sasakyan nga ito. Nabili ko nga na ice cream kasi mukhang kailangan nga ng maraming tao para nga mailabas to dito. At dahil nga sobrang bigat nga itong ice cream machine nga na totoonti nga lang din yung tao nga dito sa amin, dito na nga lang ako sa harap pa ng sasakyan nga gagawa nga ng ice cream para nga hindi na mahirapan yung magbubuhat. Kahit dito ko na nga nilagay ngayon lamesa nga para nga dito na nga ilalagay nga itong ice cream machine, talaga nahihirapan pa nga rin yung mga nagbubuhat kasi talaga sobrang bigat nga daw talaga. At buti na nga lang talaga itinagangan nila yung pagbubuhat at talaga nakayanan nga rin nila ilagay nga dito itong nabili nga nating ice cream machine. Kaya naman agad-agad ko na nga nilagay nga itong lamesa nga dito kasi dito nga natin ilalagay nga lahat nga ng kailangan nga natin para makakain at makagawa ng ice cream. Una ko nga munang binuksan nga ito nga rin nabili ko nga na napakaraming mga cone kasi kailangan nga rin natin to kasi dito natin ilalagay ngayon magagawa nga nating ice cream dito sa aking ice cream machine. Ay, so pag nalagay na natin yung tubig, bindutin na natin yung wash. Eh so okay na nga, nalinisan na nga natin itong ating ice cream machine. So gagawa na tayo ng mixture para makagawa na tayo ng sorbetes or ice cream. So let's go. Lagyan na natin to. Dalawang flavor nga yung gagawin nga natin dito kasi dalawang flavor nga rin talaga yung nilalagay nga dito nga sa ice cream machine at gumawa nga muna ako nitong chocolate nga na flavor. Nilagay ko na nga lang dito nga yung chocolate flavor tapos gagawa naman nga tayo ng vanilla flavor. Ginagawa ko na nga rin yung vanilla flavor, nilagay ko na nga rin siya dito nga sa ice cream machine para makapagsimula na nga sila maging ice cream machine na talagang tumigas na nga sila. Wow! Ayan, okay na. So tara, palamigin na natin yung mga ice cream natin. Excited na ako. Wow!
At ayan na nga, magsisimula na nga magpalamig nga itong ating ice cream machine para talaga maging ice cream na nga itong ating mga nilagay na mixture. May nakalagay nga dito nga sa ice cream machine na percent, kailangan nga daw mag 100% nga daw to para daw okay na daw yun at talaga matigas na yung ice cream. So ayan, so itatry nga natin kung medyo tumitigas na nga to kasi sabi nga ay kailangan daw yung naka 100% itong ating ano nandito para talagang okay na siya at maging ice cream na talaga siya. So itatry natin kung matigas na siya kasi nasa 73 na siya. So let's go. Ulang pa. At hindi pa nga siya matigas nga nung 73% niya, pero nung malapit na nga mag-90, ito na nga yung naging itsura niya. Tumigas na nga siya, talagang parang ice cream na. Kaya man nung ganito na nga yung texture niya, ito na nga yung hudyat para makakain na nga tayo ng ice cream. Ayan, so dahil okay na nga ang ice cream natin, so wakas makakakain na nga rin ako ng ice cream. So tara na, kumuha na tayo ng cone. Ito yung cone natin. Tara, try natin. Amazing! Amazing! Diba? Sarap! At syempre, hindi naman nga natin mauubos nga lahat nga ng ice cream na ginawa nga natin. Kaya talaga nagtawag nga ako ng mga bata nga, pati ng mga matatanda nga sa labas para nga sabihin nga sa kanila na meron mga free ice cream dito sa amin. Binigyan ko na nga ng lahat nga ng mga pumunta nga dito ng cone nga, tapos pinapila ko nga sila para talaga sunod-sunod ko nga silang mabigyan. At syempre, it's a prank nga lang na binili ko nga itong ice cream machine na dahil naubusan ako ng sorbete sa labas. Talagang binili nga talaga to ni mama kasi ilalagay niya to sa negosyo namin. At talaga naman sobra nga kayo matutuwa, kaya abangan nyo nga kung saan nga ito ilalagay kasi talagang matagal nga yung pinaghandaan nga ni mama. Kaya naman hulaan nyo nga po kung saan ilalagay nga itong ice cream machine na to. Pero sa tingin ko naman ay alam na alam nyo nga kung saan ito ilalagay kasi talagang sinubaybayan nyo nga yung paggawa nga ng pwesto na yun. At ito na nga lahat na inabigyan ko na nga yung mga bata nga dito, pati nga yung matatanda, talagang pinagbibigyan ko na nga sila ng maraming ice cream at sinasabi ko nga sa kanila na pwede pa nga silang bumalik kasi marami pa nga ditong ice cream. At talagang kahit na nga may nakikita ko mga naglalakad nga dun sa labas nga namin, talagang tinatawag ko nga sila at sinasabi ko nga na merong free ice cream nga dun sa amin. At talaga naman sobrang nga nakakatuwa yung mga nabibigyan ko nga ng ice cream kasi saktong-sakto nga rin daw kasi sobrang init na init nga rin sila sa panahon ngayon. Pati nga talaga yung mga kapitbahay nga namin na hindi nga makalabas, talagang dinalhan ko nga ng ice cream para talaga matikman nga nila itong ginawa ko nga na ice cream.